bababa sa aking At mas pag-uusapan. tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa oras natin ngayon na 11:21 p.m., kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Mga kabisyo, ngayong gabi na to, kasama niyo na naman po ako sa programang Top Secrets. Ito po ang programa sa radyo na hindi kahusgahan bagkus ikay pakwikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge culture. Mga kabisyo, once again, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. So hindi ko na po papatagalin pa, kilalanin at alamin na po natin ang kanyang kwento ngayong gabi na to. Hello, ma'am. Hello po. Good evening. Magandang gabi din po. Uulitin ko lang, ma'am, happy Monday po sa inyo. Happy Monday po. Kamusta naman ang inyong Lunes? Half-half. Medyo okay na medyo hindi. I hope maging 100% na mamaya yan na medyo okay na. Kahit pa paano. Sana po. Alright. Matagal ka na po ba nakikinig dito? Yes. At maraming salamat po Matagal sa pagtawag nyo ngayong gabi na to. Thank you din po. Ma'am, gusto ko lang malaman, ano pong pinagkakaabalahan ninyo? Wala po. Nakatambay sa 4 na kanto ng bahay. Pero before po, talaga, ganyan na po ba talaga? OFW po. So, bakasyon nyo po ngayon? Hindi po. Bali, umalis po ako 2021. Tapos, umuwi ako ng 2024. Ano pong work nyo dati bilang isang OFW? Domestic helper po. Domestic helper. Gano'ng kahirap, ma'am? Kamusta? Mahirap po. Mahirap. Pero, kinaya naman po. Nakasurvive naman. Although, hindi maganda yung employer na napuntahan. Pero, ayun, nakauwi naman po ng safe. Masaya naman ako na mapakinggan ko na safe ka nakauwi. Pero ma'am, bakit ka nag-stop na maging OFW at nag-stay ka na lang sa tahanan mo? Yun po kasi yung gusto ng partner ko. Magstay na lang daw po, dito na lang mag-work. Tapos, bumuo daw ng pamilya. Kuno. Bumuo ng pamilya kuno. Yes. Uy, mukhang gusto ko malaman yan. Pero, sige ma'am, halika na. Umpisahan na natin ang ating programa. Let's go. Ma'am, ilang taon na ka na po? 34 po. 34 years old. Tagasan po kayo? As of now po, nakatira sa Bulacan. Pero, lumaki pa ako sa Bicol. Anong pangalan? Kababayan si Conyo Bicolana. Wow. Anong pangalan, ma'am? Ann po, Ann. Ann. Okay. Yes po. 34 years old. Tago na lang natin sa lugar ng Bicol. Sige po. Pangalang Ann. Yes po. Ano ang top secret mo? Ilang beses ko pong nahuli sa social media sa account ng partner ko na naghahanap po siya ng ibang kabembangan. Aray. Tama po ba ako ng pagkakarinig?
Yes na po. meron yung partner mo na hinahanap sa kanyang social media accounts na, Yes. na mga kabengbangan. Yes po. Gusto ko muna malaman, ma'am, gano'n na kayo katagal ng partner mo? Yung LDR po namin, since nung nasa ibang bansa po ako is 2 years. Tapos, since magdadalawang taon na rin po ako, mag-4 years na din po. All in Mhm. all. So, medyo matagal na po pala. Married na po ba kayo? Yes po. Po? Kinasal na po ba kayo? Hindi pa po. And I don't think na may plano siya. So, sa 4 na taon ninyong pagsasama, wala po siyang napapanggit sa inyo? Regarding po sa kasal, wala. Yes. Alright. Ma'am Ann, okay lang ba kwentuhan mo ko ng storya ng kung bakit mo nalaman na may hinahanap sa social media accounts niya? At sino tong mga to? Okay po. So, nag-start po yan. Hindi. From the top. Umuwi po ako ng Pilipinas. So, nagsama kami. Tapos, from the very start, naging vocal siya sa akin na gusto niya ng baby. Gusto niya magkaroon ng anak. Mhm. Kasi sa mga previous relationship niya, it's either nawawala yung, nalalaglag yung baby, tapos dun naman sa isa is pinaako sa kanya pero hindi naman daw sa kanya. Mhm. So aware naman po ako dun. Ang gusto niya talaga is magkaroon ng anak. So, nag-try kami. Tapos, to cut the story short, nagkaroon naman sana. So, I get pregnant, twins. Tapos, dahil sa, may pagka-sensitive po kasi ako. So, Mhm. nawala. Nawala yung pinagbubuntis ko kasi sobrang stress. Tapos, sa pagiging straightforward niya magsalita na dinadamdam ko talaga. Tapos yung sa family niya pa may mga ganyang issue. So, yun, nawala. Tapos, isang araw, napansin ko na lang na hanggang sa CR, dala niya yung phone niya. Tapos, nagpalit siya ng pattern, ng password sa lahat. Mhm. Inignore ko lang nung una. Sabi ko, as long as wala naman akong naririnig na kausap niya or what, di ko nahuhuli, sige lang. Pinabayaan ko, hindi ko siya kinonfront, hindi ako nag-react. Hanggang after nung nadalas yung pag-aaway namin, umaabot na sa puntong namumura niya na ako. Tapos, isang beses, pinalayas niya ako dito sa amin. This oras. So, lumayas ako. Binasag niya yung phone ko. Di walang pera, wala lahat. Pero nakahanap ako ng paraan para makauwi ako sa province. Tapos, after a week, nagparamdam, humingi ng sorry, ganyan, pinabalik. So, ako naman si tanga bumalik. Tapos, out of nowhere, nung nakabalik na ako dito, hinawakan ko yung phone niya. Tapos, dati nung siguro mga few days before, nakita ko na yung pattern kung paano niya binubuksan. So, nung tulog siya, pinakialman ko. Tapos, nakita ko, may dating app siya na in-install. Tapos, nung tiningnan ko yung conversation niya with the other girls, mini-mention niya yung size ng kanya. Tapos, kung pwede daw silang mag-short term, ganyan. Kung pwedeng kahit short time sa isang hotel. Mhm. Iba't ibang babae, yun puro ganun yung conversation. So, since tulog siya, hindi ko siya ginising. Inantay ko yung kinaumagahan. Tapos, hindi na ako nakatiis. Tinanong ko kung bakit mo pa ako pinabalik kung maghahanap ka din lang naman pala ng iba. Okay na sabi ko yung nandun ako, nandito ka, may kanya-kanya na tayo. Tapos sabi niya, wala lang yan.
ano lang yan, yun lang yung time na inaway-away mo ko, nag-away-away tayo. Sabi ko, so pag nag-aaway-away tayo, ang solusyon mo is maghanap ng iba. Tapos di nag-sorry, o ako naman si tangang pinatawad ko ulit. After 3 days, pag open ko ulit ng phone niya, kasi kinakabahan ako na parang hindi pa ako convinced na tinigil niya na talaga. After 3 days, pagbukas ko ng phone, nag-chat na naman siya dun sa ex niya na hindi daw magandang inahin yung nakuha niya, ganito ganyan. Baka daw pwede magkita sila. So, kinonfront ko na naman. Tapos sabi niya, wala na yan, ex na yan, hindi na kami magkakabalikin. Sabi ko, so ex na pala, ano yung point ng pag-uusap niyo pa? Tapos ang conversation niyo is about something na hindi usual para sa mag-ex na. Tapos wala na daw, ganyan. Pinatawad ko ulit. Hanggang sa nung huli, nakailam ulit ako ng phone niya. May isang girl from Pasay, single mom. Tapos, kung ano yung tawagan namin, yun din yung tawagan nila. Tapos sabi nung girl, magkita tayo sa ganitong place. Kasi paalis na daw yung babae, mag-a-abroad. Tapos humihingi ng 2,000 tsaka pang personal hygiene, ganyan. Tapos yung reply niya, oo, magkita tayo sa ganitong araw kasi day off niya daw. Dala daw niya yung kailangan ng babae. Tapos parang doon ay sumabog yung lahat ng hinanakit ko na parang sumasahod ka, hindi ka nga nag-iintrega. Although pinoprovide mo yung pangangailangan dito sa bahay. Tapos, nagbibigay ka ng pera sa ibang babae. Doon ako umiyak ng umiyak kasi, parang, sorry po. Yung nakikinig sa'yo, Ann. Okay lang, ilabas mo lang yan. Kasi parang feeling ko, ginagawa ko naman po kasi lahat. Pag-aasikaso. Alam mo po yung uuwi siya, magpapahinga na lang. Pagising niya, naka-ready na lahat. Ultimong paglagay ng ng deodorant akong gumagawa nun sa kanya, pagsusuot ng boxer, lahat yun, ginagawa ko para lang maramdaman niya na may nag-aalaga sa kanya. Tapos paulit-ulit ko siyang pinapatawad kasi sabi nga nung iba sa previous history niya, walang nagtatagal ng babae sa kanya kasi nga yung ugali niya ganyan. Masakit siya magsalita. At pala desisyon sa lahat ng bagay. So gusto kong patunayan na for once may taong willing na intindihin siya. Pero totoo pala yung dadating din yung oras na mapapagod ka. Hindi ka mapapagod magmahal, pero mapapagod ka na. Umintindi. Opo. Tapos sabi ko, kung maghahanap ka ng iba, makipaghiwalay ka ng maayos. May intindihan ko naman kung hindi ka na masaya, kung iba na yung mahal mo. Pero wag yung nagsasama tayo, umuwi ka sa akin, tapos may hinahaliparot kang iba. Tapos sasabihin niya pa sa family niya na kaya hindi ko daw siya maiwan kasi dax daw siya. Parang, yun yung pamantayan mo ng yun lang yung tingin mo kung ba't ako nag-i-stay. Hindi mo nakikita yung yung love na binibigay ko kasi yun lang yung tinitingnan. Tapos hanggang parang nasanay na lang dito ako na hanggang sa CR, dala-dala niya yung phone niya, tapos uuwi siya dito, puro cellphone. Yung hindi mo na nararamdaman yung presensya niya. Alam ko sasabihin ng iba may pagkatanga ako. Aminado naman po. Pero siguro kasi, kaya hindi ko siya mabitawan kasi mahal ko kasi siya sobra. Na kahit alam kong wala nang natitira para sa sarili ko. Okay. Sorry po. Okay lang. Nilabas mo lang. Pero, okay lang Yes, ba ako po. magtanong sa'yo? Sige po.
Hanggang kailan? Hindi ko rin po alam. Ang hirap turuan ng puso, no? Sobra. Ang hirap pilitin na umayaw yung sarili natin dun sa pagkakataon na gusto pa natin manatili. Kahit nasasaktan na tayo. Opo. Naiintindihan kita. Ang hirap piliin ang sarili sa pagkakataon na hindi mo pa kayang lumayo. Kasi dun po sa sitwasyon na parang feeling ko, siya na lang kasi yung meron ako. Tapos, bibitawan ko. Parang, ang hirap. What do you mean na siya na lang yung meron ka? Kasi po, yung parents ko po is parehas nang wala. Tapos, actually adopted lang po ako. Tapos yung kinalakihan kong mga pinsan, ganyan, nung nawala si mama, hindi ka na rin namin kilala kasi kinilala ka lang namin dahil sa mama mo kasi takot sila dati kay mami. So parang may naituturing ako dati mga pinsan-pinsan nung buhay pa si mama. Pero nung wala na si mama, dead man na, parang hindi na kami magkakakilala. Tapos, ang gusto ko lang naman po kasi talaga, magkaroon ako ng yung matatawag ko sarili kong akin, yung family na akin, na ako yung ilaw ng tahanan, ganyan. Sabi ko nga po sa kanya, kahit hindi naman tayo magkaroon ng marangyang pamumuhay, yung masaya lang, tapos may respeto, okay na ako dun. Pero parang, ang simple lang ng pangarap ko, pero parang ang hirap makuha. Bakit kaya mahirap makuha? Siguro dahil na rin po sa mga choices ko. Kasi kung paiiralin naman po talaga is katinoan ng pag-iisip. Pwede ko naman siyang ma-build. Pero ibang tao nga lang yung kasama. Tama ba ako ng pagkakaunawa? Pero dahil nga may pagkatanga, nananatili sa sitwasyon na ganito. So, tama ba ako ng pagkakaunawa? Na nasa maling tao ka lang kaya hindi mo magawang maging masaya? Yung ba gusto mong iparating? Yung ba ang ibig mong sabihin? Po. Tama ba ako ng pagkakaunawa dun sa ibig mong puntuhin? Medyo nawala po yung connection. Ano po yung tanong? Sorry kung nawawala yung connection natin. Pero tama ba ako ng pagkakaunawa na nasa maling tao ka kaya hindi mo magawang maging masaya o maayos o makamit yung pinapangarap mo na buong pamilya? Opo. Kasi dati ang paniniwala ko naman po kapag nasa tamang tao ka, hindi ka dapat nakakaramdam ng pain. Hindi ka nakakaramdam ng may kulang sa'yo kasi dapat yung love, yun yung bubuo sa'yo eh. Yun yung magpaparamdam na walang mali sa'yo, walang kulang, tatanggapin ka. Pero lahat naman yun, opposite yung nararanasan ko. Sa feeling ko, mali. Alam mo,
alam ko naman na before ka palang tumawag sa akin, may mga desisyon ka na sa puso mo. At gusto mo lang din ng kaliwanagan. Tama ba ako? Yes po. Ano ba yung tumatakbo sa puso mo ngayon? Sa utak mo ngayon? Na yung magiging totoo ka sa akin ngayon? Sa totoo lang po, ilang araw ko nang, hindi araw, ilang weeks ko nang pinag-iisipan talaga na what if bumalik na lang ulit ako sa ibang bansa. Pero kapag iniisip ko kasi yun, tapos ang daming what if kasi. Kaya nahihirapan ako mag-decide. Iniisip kong umalis, pero kapag naiisip ko naman na may iwan siya dito, tapos magkakaroon siya ng ibang partner, para na akong dinudurog. Tapos gusto ko naman magtrabaho dito sa Pinas, kaya lang kapag nalalaman niya yung nature of work na parang marami kang makakasalamuha, ayaw niya naman. Gusto niya nandun ka lang sa isang cubicle, naka-computer, ganyan. Mm-hmm. Eh, hindi ako masaya sa ganang trabaho. Ang gulo po talaga. Nakakalungkot lang na marinig ko yung kwento mo ngayon. Pero I think base sa yung kukwento, alam mo naman yung desisyon na tamang gawin, ngunit ayaw mo pa sa ngayon umpisahan. Kahit ano kasi minsan sabihin ko dito, Ann, kahit na sabihin kong hindi mo na kailangan magpakatanga. Yes po. Para sa taong hindi ka naman mahal at may mahal na iba, hindi ka rin naman susunod eh. Kasi nandun ka sa point ng buhay mo ngayon na gusto mo pa ring ilaban. Kasi nga, yes, kahit sabihin ko sa'yo na iwanan mo na ngayon yan, hindi mo gagawin eh. Kahit sabihin ko na, pag-isip ka na iwanan mo na, hindi mo gagawin. Wala akong nararamdaman sa yung mga kwento at sa labas ng boses mo dito sa aking Yes po. earphone. Wala. Ang gusto mo lang talaga, mailabas yung kwento na to, pero nananatili, sinasabi ng puso mo, na ilalaban ko to. Kaya nga tinatanong kita kanina hanggang kailan. Pero ang sagot mo, hindi mo alam. Nararamdaman kita. Nauunawaan ka namin. Yes. Mahirap talaga. Pero, may tatanong lang din ako ulit sa'yo. Ano po yun? Bibigyan kita ng isang sitwasyon. Ano Sige bang po. gusto mo? Yung habang buhay kang magdudusa sa desisyon mo? O yung masasaktan ka ng saglit, pero may pag-asa na maghilom ito sa tamang panahon dahil pinili mo yung tamang desisyon? Madali po kasing piliin yung ikalawang option eh. Pero ang hirap simulan. Tama. Pero bakit ka nananatili dun sa unang tanong ko? Kasi po, mahal ko. Sobra. At hindi ka pa ubos? May kaunti pa po.
Yes. Gets kita. Alam mo, madaling pumunta dun sa pangalawa kong tanong kapag ubus na yung onting sinasabi mo na yan. Mismong ikaw na ang magpapasya sa sarili mo. So, aantayin ko na lang po siguro na maubos. At yun naman talaga ang gusto mo, di ba? Di ba? Ann? Umaasa po kasi talaga ako na isang araw, yung parang pang teleserye, isang araw magigising ka na lang na na-realize mo na lahat ng mali mo, na magbabago ka. Kasi ayoko pong bumitaw ng yung parang May regrets ka. May pinagsisisihan ka Opo. na hindi mo nilaban ng buong buo. Opo. Gusto ko kung darating man kami dun sa point na hiwalayan, yung masasabi ko nabigay ko lahat, Mhm. inintindi ko lahat, na wala sa akin yung problema, na hindi ako nagkulang. I agree. Ang tanong, kung mangyayari nga ba? Pero handa ka naman kahit anong resulta, di ba? Maging pangit o maganda man ang resulta. Oo naman po. Sabi ko nga po Nice. sa kanya, hiwalayan mo ako ng maayos. Yung sasabihin mo sa akin, diretsahan na ayaw mo na gusto mo na ng iba. Wala naman siyang maririnig sa akin. Pero yung mag-I love you, ayun na. Pinanghahawakan ko pa rin kahit yung salita niyan labas sa ilong na mahal niya pa ako. An, tingin mo, base lang sa yung pang-unawa, bakit until now hindi niya sinasabi sa'yo na ayaw niya na? Ano pa bang meron sa'yo? Kasi ako po yung nandito. Ako yung advantage para sa kanya. Kasi siguro wala pang babaeng sumusugal na willing siyang pagsilbihan, na yung willing magpakontrol katulad ng ginagawa ko. Kasi sabi nga po ng nakakakita dito sa amin, ako daw po yung yung buhay na patotoo ng yung babaeng nagpapasakop. Mhm. Yun lahat tutundin. Kung ano yung gusto mo, sige lang. Parang take for granted. Kaya nandito pa rin ako. Naintindihan kita. Mm-mm. So, yun po. May gusto ka pa bang sabihin? Wala naman na po. Na-share ko na. Medyo nakagaan na ng pakiramdam. Kasi ang kailangan ko talaga po is kausap. Yung Yes. mapaglalabasan ko ng sama ng loob. Yung makikinig. Yung maintindihan ka. Yes. Kasi wala po talaga ako nandito. Wala akong kaibigan na malapit na pwede kong makausap. Kasi nga, dapat sa loob ka lang ng bahay. Lalabas ka lang, pupunta ka ng palengke, kasama pa siya. Mm-mm. Ganon. Naiintindihan kita. Salamat Medyo mabigat po yung pasok ng Monday. Pasensya na. Hindi mabigat to. Isa tong lesson para sa atin. Na minsan, hindi rin agad-agad dapat nagdidesisyon ng pagsuko. Madaling sabihin, madaling bitawan na sabihin natin sa kakilala natin o sa taong nakakaramdam ng ganito na ayawan mo na. Sumuko ka na. Actually, yan po yung na-advise ko dati sa mga kaibigan Pero ko sa hindi. Bicol eh. Hindi totoo yun. Kapag ikaw mismo Madali lang nandun itong ka, sabihin. pero mahirap gawin. Opo, pag ikaw na yung nasa sitwasyon, Yes. At ikaw na yung nakakaranas sasabihin nun. mo, "Bitaw." Case-to-case basis. Madali lang kasi siya to eh. sasabihin. Alam nyo, every time na may tumatawag sa akin dito, alam ko at ramdam ko kagad kung
gusto niya nang iwanan o hindi niya pa gustong iwanan. Yes. Kung papansinin nyo, may mga tao akong nakakausap dito na sinasabihan ko ng bitawan mo na. Pero bakit ngayon hindi ko binitawan? Kasi alam ko kay Ann na pwede niya pa akong mamura ngayon kapag sinabi ko sa kanya na ayawan niya. Grabe naman sa mamura. Totoo, Ann. Pag inaway ko yung partner mo, pagtatanggol mo pa yan, maniwala ka sa akin. 'Di ba? Kapag sinabihan yan yung partner mo na babaero, pagtatanggol mo pa yan. Tama ba ako? Medyo po. Sabihin mong hindi. Magkukwit na ako dito sa trabaho ko. Magkukwit na ako dito sa trabaho ko pag sinabi mong hindi at mali ako. Totoo. 'Di ba? Ipaglalaban mo pa yan, kaya mo makipagsabunutan para sa kanya. Ramdam ko, Ann. Ang galing, oh. Ramdam ko, Ann. Bawat tawag nyo dito, ramdam ko. Alam ko kung ano sinisigaw ng bawat puso ng isang tao. Pero, darating ang panahon na matatauhan ka din, Ann. Pero, sa akin, Ano lang po, pagdating ng tamang panahon, hindi pa huli ang lahat. walang huling ang lahat. Alam mo, Ayn, kanina ko lang din to, mag-share lang din ako sa'yo. Hindi para dito dahil sa topic natin, kundi sa mga na-observe ko lang din. Kasi may katanungan kanina sa akin, Ayn. Para maramdaman mo may kakwentuhan ka ngayong araw na to bago tayo matapos. May ilang minuto pa tayo. May nagtanong sa akin kanina. At ang katanungan niya, Ayn, sabi niya dito, bakit daw ang kasiyahan laging may kapalit na kalungkutan? Napaisip din ako, Ayn. Sabi ko, nga no, hindi ba pwedeng masaya lang? Hindi ba pwedeng lagi lang tayong masaya, hindi tayo nakakaramdam ng sakit, lungkot, galit? Pero wala palang ganun sa mundong to. Kailangan natin magkamali. Kailangan natin maranasan yung pinakamahirap na parte sa buhay natin. Hindi dahil para maisip natin na failure tayo. Wala na tayong puwang sa mundo na to. Kundi pinaparanas sa atin yung mga ganung bagay. Kundi para maintindihan natin na every single day, nasa learning process tayo. Natututo tayo sa mga pagkakamali natin. Nalalaman natin kung ano ba yung kahalagahan ng pagkakamali natin at hindi natin pagsunod sa mga tamang desisyon. At walang pinipili yung pagkakamali na to. Kahit anong edad mo, pwede kang magkamali. Kasi every single day, nasa learning process tayo. And ngayon, isa ka rin sa iba lang ang sistema o iba lang ang sitwasyon mo pero nandun ka sa sitwasyon na pwede kang matuto, pwede kang masaktan, pwede kang maging tama sa mga pagdidesisyon mo. And hoping ako and ipagpipray kita ay na sana sa desisyon mo na yan, tama ka na pinaglalaban mo. Hindi masayang yung mga pinaglalaban mo na yan. Pero kung hindi man, kung hindi man ikaw yung tamang tao para sa kanya, darating yung panahon na makikilala mo din yung tamang tao para sa'yo. Last na to. Paanong last na to? Kasi po, hindi naman to yung unang beses na sumugal ako sa maling tao. Kaya nung nag-commit ulit ako ng relationship sa kanya, sabi ko sa sarili ko dati, pag nag-fail pa to, hindi na ako ulit. Nakakapagod. Mm-hmm.
Pero wag mo pa rin hayaan na isarado yung pintuan ng puso mo kung sakali mang iwanan mo tong tao na to. Wag tayong magsalita ng tapos. Darating ang panahon na maghihilom ka at pwede ka rin makakilala. Wag mo isarado yung pagkakataon na yun. Pero nandito tayo sa point ng buhay mo ngayon na binibigyan mo pa rin siya ng benefit of the doubt na magbabago. So doon na muna tayo. Tawagan mo ko kung ano na yung mga pangyayari once na nasagad ka na. Sige po. Bukas pa rin ang aming linya para sa'yo, Ann. Thank you. Pero nandun ako sa naniniwala na sana magbago tong lalaki na to. Sana po. Pinag-pray ko din naman. Yes. Na sana makita mo yung sinasabi niya dati na bubuo ng pamilya. Kaya lang, ang pakaramdam ko po kasi talaga ngayon, naghahanap lang siya ng naghahanap lang siya ng babaeng magbibigay sa kanya talaga ng anak. Pag nakahanap na yun, for sure, iiwanan na ako na. Mm-hmm. And ready naman ako kung sakali. Mm-hmm. As long as makikita ko na magiging happy siya, tapos aalagaan siya ng girl, why not? Sakit ah. Yun ang totoong pagmamahal, no? Yung handa kang hindi pamigay, pero makita yung taong mahal mo na masaya na sa iba. At tingin mo mapapabuti siya. Ini-imagine ko pa lang naman po yung masakit na eh. Pero yung importante kasi sa akin, yung makita kong makabuo siya ng pamilya. Yes. Yung makita kong masaya siya. Tapos minamahal tas inaalagaan. Okay na ako dun. Kaya ka kahit sa ako, pagbuo ng pamilya, hindi na ako yung kasama niya. Mm-hmm. As long as masaya siya. Gusto kitang hindi naman po ako mag-give. Gusto kitang hug-an sa Thank mga you. sinasabi mo. Mahigpit na yakap, Ann. Thank you po sa pakikinig. Maraming salamat din, Ann, sa tiwala. Tiwala sa programa. Malaking bagay. Malaking bagay yung for once, may napagsabihan ako. God bless, Ann. Thank you po. Sa inyo din po. Happy Monday. Happy Monday po. God bless. God bless. Thank you po. Bye-bye. Bye-bye po. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ni Ann, 34 years old, from Bicol. Isang babae na pilit pa rin nilalaban ang kanyang tunay na pagmamahal sa taong sa ngayon hindi pa kayang suklian ang kanyang inaalay na totoo at tapat na pagmamahal. Pero sabi nga daw nila, hanggat hindi pa tayo ubos at may natitira pa sa atin, nasa sa ating mga kamay o nasa sa ating sarili kung ilalaban pa ba natin o ihinto na natin. Magaganda at marami tayong natutunan sa kwento ni Ann na pwede natin baunin. Na hindi lahat ng oras ay sagot, ay paglisan. Minsan, kahit masakit, mahirap, o gusto mo nang sumuko, pinapairal pa rin dapat yung paniniwala na may isang araw magbabago ang lahat. Magkakaiba po tayo ng pananaw at pangunawa, pero pare-pares tayong umiibig. Naway maunawaan po natin ang kwento ni Ann at maging aral sa atin. Mga kabisyo, maraming salamat po muli. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio sa oras na 12 a.m. That portion is brought to you by Metro's #1